Sound check. Hello. Magandang hapon sa inyo. Ngayon, testingin natin tong ginawa kong mic, external mic. Tingnan natin kung mababawasan yung wind noise na ma-adapt na itong mic na to kapag mabilis yung takbo natin. Try natin ng 60 kung naririnig pa rin tayo. Ayan na, 60 po, 66, 70 nga pala eh. So ayan. Uy. Nilagay ko yung mic ko dito sa left side ko, sa may paddings. Inipit ko lang siya. Yan, kung makikita nyo, 63 yung takbo natin. Sana okay yung mic natin, naririnig ako na malinaw, hindi siya malabo o hindi parang ngongo. Kasi yung nakaraan ko, yung nakaraan kasi wala siyang ano, yung nakaraan kasi wala siyang external mic. So yun, tapos na ako. Tapos na ang ating lakad ngayong araw. Nakakawin na tayo, nakabutan pa tayo ng ilong. So ngayon, nakababa na yung visor ko. Check ko naman kung okay yung pick up nya kapag nakababa yung visor, kung maganda ba o mas pangit yung pick up nya kasi kulob masyado. Pero magagamit natin to kapag umuulan.